Estudyante nag-cosplay kay Jeffrey Epstein. I've had the Philippines work on since day one. Adidas jacket, panjeje na ba? Ako nga pala si James Yapper para maghatid ng balita ngayon nasa Pilipinas. Kaya atin agad simulan. So simulan muna natin. Outfit check lang muna sa day 2 ng Foundation Week. At ginaya niya yung kilalang photo ni Jeffrey Epstein. Sa mga di nakakilala kay Jeff, hindi dun sa estudyante, isipin mo na lang dark web. Tapos gawin mo siyang tao. Siya yun, okay? Alam ko na sa iba't iba mga, mapapanood yun na sa iba't iba mga YouTube videos, kung ano siya, ano mga pangalan na nadawit sa kanya. Hindi yun yung pinag-focusan ko dito. Ang pag-focusan natin ngayon ay yung connection ng Pilipinas sa kanya. Mamaya, after nito munang estudyante, kasi itong estudyanteng to ay naglabas na ng kanyang sagot doon sa nag-viral na to na photo niya na kinosplay nga si Jeff. Nanginginig na ang iyong digital footprint. Hahabulin ka nito hanggang sa pagkatrabaho mo, jowa ka na yan. Ganyan kahirap. Kaya lagi tayo mag-iingat sa ipopost natin sa social media. Alam ko may mga iba't ibang klaseng humor, at may iba dito dark, edgy, diba? Lahat ng mga pinagdaanan to, coping mechanism nga siya ng iba para mas ma-digest ang mga iba't ibang ang mga seryosong topic at mga sensitive na topic. Pero alam mo naman sa panahon ngayon, pag ikaw nag-post na ganito, habang buhay na yan nasa internet. At nagsabi siya sa kanyang post, I would like to issue a formal statement regarding the photo that has been circulating online. The joke I made and shared on social media was inappropriate and should not have been posted. I take full responsibility for my actions. Ikaw pa nga nag-post eh. I extend my sincerest apologies to my friends, family, school, and to all individuals who were offended or hurt by my post. I understand and acknowledge the concerns and reactions it has caused. The reference made was a serious mistake, and I regret my lack of judgment in this matter. I will learn from this and I'll move forward more thoughtfully. Marami pang mga bagay na kinosplay na mas malala kasi mga fictional characters sila, yung mga literal pumatay ng mga tao, mga kalaban, mga war criminals, alam mo yon. Pero pag totoong tao kasi, meron ng fine line na nalalagpasan. Kasi marami na involved at syempre, yung gaano pa siya ka-recent. Kasi naglabas na naman. Magta-transition away na tayo dito sa email na ito nitong estudyante ito sa kanyang sorry. Pag tayo mag-i-email naman sa mga emails ngayon kay kasi siya kamakailan, merong isang Redditor na pinost ito. Ilang photos siya at merong 1,087 na beses na na-mention ang mga Pilipino o ang Pilipinas in general. So lahat ito ay, itong mga screenshot ito ay ma-verify nyo mismo sa Department of Justice na website ng US. Okay, nandun lahat yun. Itong si Merwin, yan, itong mga yan. Dadaanan natin itong mga to at isa-isay natin yung mga photos dito. Kasi syempre, Pilipinas, Pinoy. May Pinoy pride agad eh. So, gusto ko malaman nyo kung gaano naging parte ang Pilipinas sa kanyang parang malaking network ng kasamaan. Para siyang yung, yung My Villain Academia eh. Parang ganun yung laman ng kanyang mga network eh. Diba? From Bill Gates to Elon Musk. Yung autism ni Elon Musk hindi niya na-gets yung sinasabi ni Jeffrey, parang dumaan lang sa kanya. Yung tinawag na ni Jeffrey na am I retarded to you? Parang gano'n, nakakatawa. Pero either way, hindi nakakatawa yung mga nangyari dun sa mismong thing. Okay? Kasi malaki to eh. Kasi parang ayoko nang ulitin lahat yun. Binigyan ko lang ng blanket parang statement sa mga ginawa niyang kasamaan na yon at mga in-enable niya na gawin from PDF files, mga road traffic. Okay? Sobrang dami ko mga keywords dito na papalitan. Lalagyan na lang ni Mr. Editor ng asterisk na meron tong underlying pang comment kasi iniiwasan ko ma-age restrict o ma-demonetize tong video kasi mas onting tao makakita nito. Unahin muna natin yung itong unang picture. So ito sinabi niya rito kay Merwin, you can find a better boss than him. Thank you so much. And Merwin, Jeffrey says he will pay for and Karen's tickets home. So happy, such a wonderful boss. Please do us book before book the tickets and get reimbursed. Please let me know. So nagbabayad siya ng mga tao para kasi yung mga staff niya, iba yung mga pinagkakatiwala na staff ay mga Pilipino. Iba doon mga Pilipino. Next photo tayo. Ito naman yung mga property and staff description nung kanyang mga tao doon at kasi nila parang ini-screen nila. Meron akong parang may chance rin naman na hindi nila naiintindihan o di nila alam pa yung ginagawa ni Jeff nung ginagawa niya ito. Pero yun nga, isa na siya rito, itong mga naka-blur dito na minamanage yung St. Thomas ni Epstein na USVI property. At nagtatravel siya sa St. Thomas on his private aircraft and then takes a helicopter to his property. He also owns a 4-engine speedboat na pinurchase sa auction at yung bote ay ginagamit bilang, ginagamit na pagpawisan, alam niyo na, craft, and is also used as a shuttle for Epstein staff. So kasama sila. So meron isang Filipino couple na nagmamanage yung kanyang residence sa New York. At may mga nag-reside pa sa iba't mga apartment building. So responsable siya sa security sa New York residence si Epstein. At may isa pa okasyon na
binigyan niya si Mullen ng tour nung residence niya sa New York. Na iniisip niya ay dating former high school. How ironic, di ba? Kasi alam niyo naman. Meron pa dito na located naman sa Santa Fe. Nirecall niya isang Russian man na nagtrabaho kay Epstein sa kanyang Palm Beach residence. So may cleaning crew siya doon sa residensya na yun at inisip ni Mullen na unaware yung mga crew at hindi alam ni Mullen yung mga pangalan ng mga crew members na yun. So may mga narinig si Mullen ng mga story ng mga na nag-attempt na magnakaw dun sa bahay ni Epstein at pinauwi at hindi na pinabalik. Ito naman sunod na photo, ito yung simple na air travel lang na pinadala ni Jeff. Pangalan pala, Merwin and Jojo. Di ba? Pinoy na Pinoy. We're hoping you will be so kind as to pay for their tickets to go to the Philippines. They are currently about 1,200 each round trip. Well, tandaan nyo, this is 2017 na nangyari. Tickets will be for Merwin, his wife, daughter, Brianna, and Jojo. They would like to purchase soon as the price keeps going up. Ito around 1,200. Ngayon, ang halaga nito ay mga 70k each. Mga 4 na photo. So may kita dito. Ito naman kay from Al Sekel. I wish I could use all my creativity and powers to make it all go away instantaneously, but I can't. Ito yun noong 2010. However, it is not a hopeless case based on our analysis, and the secret lies primarily in the number of links to the Bardot article. So, feeling ko ito yung mga times na nako-connect na siya at dinrap na yung kanyang name, hinahatulan na siya. So, ito yung mga ways itong wording na to eh. Now, our group in the Philippines is building links and links to our sites, pseudo sites. So meaning, hindi siya talaga tunay na mga site, fake sites siya. And the other, mga tulad niya. So ito, ang ginagawa, pinapababa nila yung kanyang ranking sa search term at pinapabango yung name niya. When this all-important process is finished and the bots troll the web again and we see we have sites of content na na-finormat, the old sites will just get moved out of the way. Ito yung ginagawa dati namin pag may mga bagong produkto kasi parang dati nag-work ako bilang isang writer sa isang parang Google ranking search. Writer ako doon at nakikipagtulungan ako sa aking team na sila yung gumagawa ng mga meta keys o meta words na ginagamit para mas lalo silang mag-ranking. We just need more links than them. The greater number of links, then the higher the ranking. Nag-update din yan yung tinuro sa akin dati noon ng tropa ko na SEO specialist. Jeffrey, it's all mathematics, that's all it is and all it will ever will be. So ewan ko kung parang dina-downplay ba niya yung relax ka lang, magagawa nito ng paraan, parang ganun lang siya. So parang reputation management siya at SEO email. So ito yung follow-up ng SEO na yun. 2 months after, Google suggests has gotten rid of 2 negatives. Jeff, my name Jeff, Epstein, jail, and one Gemini, ATP. Another thing I've had the Philippines work on since day 1. Also, the Daily Beast now is number 9 and we're close to bumping it off the radar. So when the Google bots hit our sites around the 12th, all the other my name Jeff sites we have been promoting will kick in and we should see some real positive results. So meaning, naglagawa siya ng mga fake sites, mga wala naman talagang purpose kung hindi maging buffer or parang pillow sa ibabaw ng rankings na yun. So ito yung first page. Tatakpan nila lahat yun ng mga, hindi man positive na tungkol kay Jeff, ibang mga topics concerning yung name niya. At matatakpan ngayon lahat ng mga news about him o yung mga lumalabas siguro na nire-report siya or kinakasuhan siya ng mga taong involved sa kanya. So, yun yung isa. Ito na yung photo na pinakamalala kasi dito talaga sinasabi na rin yung mga ito na yung mismong investigasyon ng FBI nila at dito may mga babae na na-involved na alam mo na ginamit niya. Makita mo dito na sila ay hindi pa hinog sa puno. Dito nila kino-connect yung mga cases against him. Dito na dahan-dahan na bubuo. So ito ay essentially tinatry na nilang i-piece together yung mga personal encounters ng mga taong involved sa kanya at ginagawa tinatry na nilang mag-make sense itong mga taratang sa kanya. So itong pang-pito naman, ito ay domestic worker naman na parang recruitment email. Meron siyang nakausap na ang Angelita na kararating na sa Pilipinas last week at may kapatid na Arene who has been here since 94. My friend employs their mother who he describes as excellent. His standards are as high as ours or at least as high as we want ours to be. So tinrain mismo ng nanay niya itong kanyang anak. As yung kanyang husband ay naghanap ng position bilang isang inspector para sa telephone company, Philico PLDT yan. Hindi ko magets itong neither are legal na ibig sabihin niya na wala namang connection. Hindi ko lang kung code ba to na hindi natin maintindihan pero andyan siya. So they were early for our interview and refused to take cab fare to return home and left in the rain for the subway. I'd be surprised if you don't feel your energy with Angelita and perhaps you should refrain from asking her to certify your horse's breeding papers. We'll find Miss Maxwell. Feeling ko ibig sabihin sa legal na ito ay yung kanyang papers. So siguro ang immigration status, so risky pa. At binabackground check nila yung mga taong kinukuha nila. Ito simpleng lang na kung pwede man pumunta si Renato sa patay ng kanyang tatay sa Pilipinas. Di ko lang, hindi nila sinagot. Ito pang Sham. So sinabi nito ni Myla kay
Alan, I can confirm that I have valid Schengen visa at mag-expire sa 2016. Regarding the chosen place of repatriation, if Florida is on the contract, it was convenient only for as a contract address for the yacht and for emergencies and was not met as a permanent place of residence. Manila, Philippines has always been my main home base. Previous vacation flights were always in the Philippines. As on vacation, I have always returned there. The Miramar addresses of my relatives was for the convenience of the yacht as mailing address. So kayo na mag-check mismo ng address. At syempre matagal na rito, di mo, baka iba na yung mga nakatira dyan. So kung may mga yate sila at mga kilalang ano dito, alam mo na mayroon ding network sa Pilipinas. Alam niya yung mga tao na sa probinsya, alam niyo yung mga taong kasama nila, alam niyo yung mga documentary about sa mga nanay na binibenta yung kanilang mga anak para dun sa mga ibang mga foreigners o mga mas marurumi pa mga tao na may mga sakit sa utak na klase ng tao na ganito ang ginagawa. Para, alam mo yun, ko, sa nila nakukuha yun, men. Baka manginig din ng tumbong ni Satana sa mga ginagawa nila. Ito yung isang example na nandun din sa mga files nung kanyang visa. Kasi I think kailangan na approval nila eh. Lahat na ito ay makikita nyo dun sa mga files sa DOJ. At yeah, I think ang pinakita lang nito sa Pilipinas ay kasi parang low-key pa ang Pilipinas on time na yon. Pero kasama din sila dun sa mga ring ng kanyang mga connections. Buti rin kasi alam naman natin meron dito mga high profile na mga tao na marami na din silang sangkot na mga rumors at mga parang open secret. Iba nga parang sinasabi pa on air. Olden ways ng mga dating pag-iisip, mga luma pa mga panahon. Sabi ni Papa, bakit ikakamatay niyo ba kung mag-asawa kayo sa matanda? Yung mga age difference, yung mga gaps na yan, parang hindi big deal eh. Ikakabuhay pa nga natin yun kasi makatulong na sa pamilya kasi mayaman yun. So naiintindihan ako kung bakit dito gusto magkaroon ng network or ng connection itong si Jeff kasi alam niya na mas madali niya may ease in itong klase ng kababuyan na nasa isip niya. So balita kaya na ito naman, pang tanggal din sa umay. Kasi nagkaroon kasi ng parang boom itong parang Adidas na CNY jacket. Ito literal na Adidas. Kasi nakataling gano'n, nakatali siya gano'n. So naging thing kasi nakikita ng mga tao sa mga high profile na mga influencers at mga celebrities. Parang mali na pagbila ni Anicetos dito ni tatay Parang pinapakyo lang ako nung manok Talagang tinahi nyo. Yan ang effort. Merch drop when. Nagkaroon dito na issue kasi sinabi niya rito na ito yung sa threads, not wearing my Adidas Chinese style jacket. Pero kala ko dati, unchoking Chinese style fried chicken. So not wearing my Adidas Chinese style jacket anymore kasi naging too common na siya. Tapos people calling it jeje, which is funny kasi usually those are the ones who can't even afford it in the first place. Amoy na amoy ko dito ang insecurity. Kasi unang-una, kung ang basihan mo lang ng pagbili ng isang bagay ay kung ano yung tingin sa'yo ng tao, then hindi ka talaga confident sa sinusuot mo. At naghahabol ka lang ng trends, naghahabol ka lang ng clout, gahanap ka lang ng trending. Sinabi dito niya, what's with the obsession with exclusivity and the idea of a product no longer being appealing pag kaya na itong i-afford ng masa. So yun, sa kagustuhan mong maging exclusive, maging cool, maging 1%, nagpipilit ka bumili ng mga overpriced na hindi naman kapantay ng quality na nabibigay nito. Kasi kung naalala nyo, sa Adidas, di naman sa downplay ko sila. Di ba naging meme nga sila sa Russia, yung suot nila Adidas, di ba? Yung mga nagjo-joke ng mga meme doon, parang yun yung masa nila. Pero dito parang, alam mo yun, ginagawa nating thing. Pero I think dahil dito yung mga fashion na yan, lalo lang ginagalaw Parang forever na moving goalpost yung mga sinusuot nitong mga mayayaman or mga A-listers na mga tao. Tapos pag naka-keep up na yung masa, ayaw na nila. Pero okay sa kanila yon kasi sila yung binabayaran ng mga brands na ito para napabili pa yung masa. So kumbaga, yung isang tao sa 1%, pag nakapag-pull siya ng malaking tao sa masa para bilhin na isang fashion statement kasi nga nakita sila, bilib sa kanila, yung ilang daang libo na napabili nila, parang sila na rin yung pinabili. Parang yung 1% na din. At yun ang gusto ng mga brands na yan. Diba? So itong merch ko, ako lang saktong plug Babili na kayo, paubos na rin siya. Baka gusto nyo. Wala kami nung natataling gano'n, pero yan, para lang maalala mong Pinoy ka. Meron na yan. Mas pinapakita nito yung yung mindset mo, kung gaano na siya parang reliant sa opinion ng iba, 'di ba? Mas bino-value na natin yung sinasabi ng iba sa atin kaysa sa sarili natin iniisip. Kung ikaw ay komportable sa suot mo, kung ito yung gusto mong suotin, basta wag yung mga tulad ng cosplayer kanina. Please, parang awa nyo na. Then suotin mo, hindi dahil sinusuot ng mga proud ka na, alam mo yun, na cancer ka o proud ka na follower, then suotin mo siya. Pero wag mong gawing parang basihan yung dami ng tao nagsusuot nun. Kung hindi habang buhay ka naghahabol
Habang parang ang sakit na naman, ang sakit na naman ito, parang love life na naman, di ba? Naghahabol ka na naman. At unhealthy yan, di ba? Yung confidence mo, yung charisma mo ay lagi nakatie-in lang sa suot mo. Na ako nga, ina-appreciate ko yung mga damit ngayon na part na na way to dress yourself, to show yourself. Pero yung ganitong level na parang jeje na siya kasi yung masa ay nabibili na. Gaano ba kalapit lang sa tingin mo ikaw sa masa, di ba? Pag ikaw ba ay pinagbayad ngayon ng 1-2 milyon kasi sabihin natin nagkaroon ka ng sakit o isang malapit sa'yo nagkasakit, hindi ba ubos ang savings mo? Then party ka pa rin ng masa. Ano bang kala mo ikaw yung parang sa mga Jeffrey Epstein level ng mga super ultra rich na 1%? Be humble. Humility goes a long way, at lalo na rin nun mabubuksan pa ang iyong pag-iisip at kung paano mo tignan ang sarili mo. Kasi yung mga ganitong klaseng post, ito yung mga natadali at digital footprint na naman ito. Yung middle class na afford niyan ay iniisip mong jeje, then ito ang salamin at tignan mo ang sarili mo. So doon tatapos natin balita ngayon linggo. Gusto pa ng mga ganito, comment pa down below na bago gusto pag-usapan natin. James Yapper na mamaalam.